Hi! Welcome to Queen's Kitchen. So ngayon po magluluto tayo ng crispy fried chicken. So ito po yung mga ingredients na kailangan natin. So makikita nyo rin po yan below sa description box. Okay. So meron pa tayo dito 1.5 kilo ng chicken. So marinated na po to overnight. So papakita ko po paano ko siya marinate. So ito muna po yung mga ingredients na kailangan. So meron po tayo ditong cooking oil, crispy fry breading mix for 1 kilo. Meron din po tayong cornstarch, flour or harina. Meron din po tayong Italian seasoning or spices. Pwede po yan alisin kung ayaw nila. Meron din po tayong garlic, magic sarap, onting salt or asin, paminta. So, yan lang po yung kailangan natin. So, ito po marinated na siya katulad ng sinabi ko kanina. So, overnight po para mas manuot po yung lasa. So, papakita ko po sa inyo yung mga nilagay ko dito na sangkap. So, ganito po yung itsura pag na-marinate siya ng overnight. So, nilagyan ko po to ng asin. So, 1 TSP lang po na asin. Tapos, lagyan po ng paminta. Isang magic sarap, isang buong bawang, minced na po yun, tsaka yung pong Italian seasoning. Pwede din pong alisin yan kung wala. Pag hindi po siya available, hindi ko na po siya nalalagyan. So, okay lang po. Ganyan po yung itsura niya. So, McCormick. So, pwede rin pong wala yan kung hindi available. So, wala naman pong diferensya o pinagkaiba sa lasa. So, ayan po yung lalagay natin. I-mix po natin siya o mamasahe po natin yung manok ng ilang minuto bago ilagay ulit sa ref. So, ayan po. Mas maganda po kung overnight. So, ayan po yung itsura niya. Then, after po niya, ipapakita ko po sa inyo kung paano ko ginawa yung breading. So, meron po ako ditong crispy fried breading mix. So, for 1 kilo, pero dinagdagan ko po yan ng flour, cornstarch, at paminta. Kasi po pag yun lang pong breading mix, maalat po siya. So, tsaka onti lang po siya. So, dinadagdagan ko po ng flour, ng cornstarch, at paminta. Pero kung may mga bata pong kakain, alisin na lang po natin yung paminta. Okay na rin po yung breading mix, flour, and cornstarch. Tapos po yung manok, ayan na po siya. Inalis ko po yung nakadikit na bawang. Tapos po, niroll ko siya sa ating mix or breading mix. So, tatapusin ko lang po lahat na i-coat dun sa breading mix natin. So, siguraduhin po natin naka-coat pati po yung loob para crispy po talaga siya. So, i-coat ko po lahat. Actually, hindi ko po siya lahat kinoat. So, nag-coat lang po ako ng mga 6. Yung iba po binalik ko sa ref. So, para po mas ma-marinate pa kasi hindi na mauubos. So, ayan po siya. Kung yan lang po again, kung yun lang pong crispy fry yung gagamitin, maalat po siya, nasubukan ko na siya. Tsaka hindi po niya makukot yung 1 kilo. So, mas maganda pong may additional na flour and cornstarch, mas crispy po siya. Tsaka hindi po ako naglalagay ng itlog. Kasi po pag napansin ko pag naglalagay ng itlog, mabilis po siya magsak, natatanggal agad yung crispy. Ito po kahit magtagal, okay lang. So, nilagay ko po muna yung oil sa isang pot. So, mainit na po siya. Hinina ko po yung apoy para hindi po mabigla yung chicken. Katulad po ng iba, luto sa labas, hindi luto sa loob. So, hina po natin yung fire. Medium lang po yung fire para po luto hanggang sa loob. So, yan po siya. So, pag naluto na po siya, ganito po yung itsura niya. So, pwede po natin siya lagyan ng mga condiments kung ano pong gusto nila. So, thank you for watching at sana po nagustuhan yung aming tutorial. Like and subscribe. Have a great day. Goodbye!